ingay doon sa season ngayon is yung love angle. So, my first question is for Lance. How would you react that people or the netizens take it negatively, yung angle between Angela and Ashley? Hirap. For me talagang opinion po talaga ng ibang tao, hindi mo po talaga yung hawak. Kumbaga, di mo pwede sabihin yung tao, ito sabihin mo kasi ganito, ganyan. Talagang lahat ay may sarili talagang perspective. Aminin ko naman po may pagkakamali naman po akong ginawa dun sa kay Ashley and kay Angela. Meron talaga akong mali na ginawa dun. All I can say is that I can use this as parang motivation para magbago, maging better. Tsaka yun talaga, marami po talagang experiences po talaga sa buhay para matuto ka at di mo na po uulitin. Yun po. And for Shaw, any reaction dun sa naging tanong mo kay Yen, wherein umamin siya doon sa nararamdaman niya sa'yo? Ayun po, talagang nung habang nandun po ako sa bahay ni Kuya, talagang hindi niya po talaga sinasabi yun. Kumbaga nahihiya po siya sa akin. Kaya yung after pagkalabas ko po, sinabi po sa akin ni Shin na yan na yun may gusto sa akin. Kaya talagang para sa akin po, siyempre masaya din po na kahit pa paano, umamin na kaya talagang masaya din po ako kasi yun po, talagang I like you din siyen para sa akin. Kaya yun, talagang gusto ko din na magpasalamat sa kanya una-una. At yun po. With that, we have a special guest. So, any plans of pursuing na ligawan siya after PBB? Siyempre po, gusto ko muna mas nasa outside world na. Kumbaga, gusto ko talagang mas makilala ko po siya. Gusto ko po yung take your time para mas lumapit po ako sa kanya. Kaya yun po, yung ligaw-ligaw at alam po namin na hindi yun po yung mawawala. Kaya yun, dahan-dahan na lang po yun. Tsaka bata pa sila po. Okay. Go, Chan. So from love, let's move naman sa friendship. Next is Mitch. So, kamusta kayo ni Tan after na sumagot siya doon sa naapektuhan yung friendship niyo dahil doon sa nangyari? With the grilling po? Yes. Lang. Do you have any regrets na pumasok kayo and then naapektuhan yung friendship niyo? Hindi naman po. Kasi even though after the, anong golden circle to? Basketball Golden Circle Challenge. Even after that, medyo na-bad trip lang ako. Pero, anong tawag yun? Nakamove on. Yeah, nakamove on ako agad. Like, wala lang. It's normal. So, okay na kayo, Nita? Opo. As in, close na close Yun na yung kami. importante doon. Yes, yun yung importante. Nagkaroon ng forgiveness. Opo. Kasi, if I will not move on, parang medyo, ako, childish or parang hindi ako matured, ganun. Kasi, ayun, move on lang ako kasi it's not a big deal. Yeah. Do you think he deserves to be part of the Big Four? Yes po. Kasi, I saw him sa lahat challenges, tapos ang galing talaga niya, tapos he doesn't give up talaga. Diba guys? Yeah. As in, yung fighting spirit na is over like 101% talaga. So yeah. Okay, thank you. Okay, as much as we want to accommodate more questions, kaya lang medyo running late tayo. So, I will just ask na lang a group photo kasama lahat ng mga boys. Okay. Boys, tayo na lang tayo. Gonna ask, related din naman sa education. Recently, CHED has already approved the removal of Filipino subject when it comes to college education. Filipino, wala na akong Filipino. Tinanggal na. Filipino, wikang Pilipino, bilang asignatura sa kolehiyo. Wow. Subject. Wala nang Filipino subject in college unless choice mo na kumuha ng course na related sa wikang Pilipino. Ano yung stand nyo sa bagay na to? Jam. Ako pa talaga hindi ako sure since wala akong masyadong kumbaga yung background ko po dun sa issue na yan is alam ko lang po is tatanggalin siya. Hindi ko po alam kung
gaano ka-specific yung pagtanggal po doon sa subject. And kaya sa ngayon po, if ever matatanungin ako ngayon, hindi ko po talaga alam yung magiging stand ko dyan. Dahil hindi ko po alam yung positive or magiging negative side niya po. Yun. Or sino na lang yung gustong sumagot? Natuwa ba kayo nung nalaman ninyo na Wala na. totally tinanggal na yung Filipino subject? No po. Okay, bakit? Kasi po, MJ? nandito po tayo sa Pilipinas. Mhm. Yun po yung wika natin, kaya po, di po ako sakali. Pero, wala pa tayong magagawa. Okay. Yeah, I don't know how to answer that kasi I didn't grow up here and I don't know how it is in school with the Filipino language, ganun. So, Pero kamusta yung Tagalog mo, Mitch? ayos naman. Nag-workshop ka ba or nagbabasa Hindi ka ba pa ng po. maraming comics? ano po, nanonood ako po ng movies, Tagalog movies Good, po. good. Tapos always reading in Tagalog, always speaking in Tagalog with other people that Very good. How about you, Sheichi? Para sa akin po yun po, after po ng PBB, siguro po para sa akin gusto ko din po magstay po sa Pilipinas at kahit medyo konti marunong lang po ako mag-Tagalog pero gusto ko din po mag-aral po, mas more study ko po. Kaya yun po, mas gusto ko po na meron pa po yung subject po ng Tagalog po, pag na Filipino po. Okay, yes po, thank you po. Meron pa ba gustong sumagot? Okay, sige. Dagdag lang po sa sinabi ni Shoichi, yun nga po talaga, super important po talaga ng Filipino subject kasi kumbaga ito yung pinanggalingan natin lahat. So, we must come back to our grassroots po talaga, kumbaga, para ma-appreciate man po natin yung talagang kultura ng mga Pilipino po. Lance, for Dagdag lang po. mayor. Yes, So ako rin po, parang gusto ko rin po na wag muna tanggalin kasi parang yung Filipino, kahit alam natin yung salitang Filipino, pero mas malalim pa rin yung kahulugan po nun. Marami pang malalaman tayo sa Filipino. So kahit ako, may alam ako sa Filipino, pero mas marami pa akong hindi nalalaman about po sa Filipino. Kaya ayoko po muna sana. No. Jessica? Thank you so much. And my next and last question, ano yung mga pinaka-importanting lesson, yung natutunan nyo sa loob ng bahay ni Kuya na ina-apply nyo na ngayon in real world? Jam? Ano yung natutunan mo sa loob ng bahay? Parang matutong makipagkapwa-tao. Parang yun. Parang hindi naman, dito, matutong makisama sa kahit gaano pa ka-diverse yung community or something, kung saan ka man nabibilang. Kasi, yun nga po, minsan, dapat ikaw yung mag-adjust para maging harmonize yung community na kinabibilangan mo. Parang ganun po. So natuto kang makihilo. Makahalubilo po. Kasi parang before, very po talaga. Kung ano ako, yun ako. Parang ganun lang. Parang gusto ko po na before, parang gusto ko silang mag-adjust para sa akin. Tapos doon ko po natutunan na, ayun, dapat talaga give and take lang. Parang ganun po. Right. Alfred? Yun po, talagang na tutunan ko sa bahay ni Kuya is yung talagang maging palaban ka lang sa bawat hamon. Yan. Sabi sa akin ni Kuya, lakbay lang sa bawat agos ng tubig yan. So, yun po, talagang maging positive lang tayo sa bawat oras. Kasi once na mag-negative ka sa mga laban mo, so kapag nasa taas ka na, maaari kang bumaba. Kaya dapat laban lang, huwag kang susuko. Yun po yung talaga yung sinasabi sa akin ni Kuya. At huwag ka talagang susuko sa mga bawat laban, hamon na ibinibigay sa iyo na dumadating sa. So talagang grab the opportunities and huwag talaga tayong aayaw kung ano man yan. So talagang kung ano man yung mga bagay na dumarating sa atin, so talagang i-push natin yan kasi mamaya tumanggi yan, mamaya mawala bigla yan, sayang naman, di ba? So kung ano pa talaga yung mga bagay na wala tayo na dumadating, so tanggapin natin. So talagang bigyan natin tuong pansin yung mga bagay na alam mo na magiging mabuti para sa atin, na magiging magiging maayos na buhay para sa atin po. So laban lang. Laban lang po. Mitch? sa akin po was
I was in the confession room, tapos I cried and I opened up about my past, and Kuya said something to me. It it's not too late to ask for forgiveness, and that was the time I realized talaga na I can still change for the better. And for now, talaga, I always keep that in mind, always repeating it, and talaga, it really helped me talaga to change for the better. At natuto ka magpasalamat. Opo. Yun yung maganda doon. MJ? Sa akin naman po, sobrang dami ko po talaga natutunan sa loob ng bahay ni Kuya. Isa na po doon yung pagbabago ko kasi kung titingnan niyo po, ang itsura ko noon, sobrang nakakatakot. Hindi ko po maniniwala na ako yun. Sobrang po nakakatakot. Basta ibang-iba po yung itsura ko. Tapos iba yung ugali ko nung nasa labas pa ako. Sobrang sensitive ko sa ibang tao, ganyan po. Tapos, kasi po sobrang kung ano nang ginagawa ko, ganyan po. Tapos ngayon po, nung pumasok na po ako sa bahay ni Kuya, doon na po ako nagsimula magbago. Unti-unti ko po binago sarili ko hanggang sa, ngayon po, andito na ako. Bakit hindi na Medyo mamatay? Pang jogging yan? Ayun po, medyo nagbago na po talaga ako ngayon. Tapos, yan po, sabi ni Kuya, Waterproof di porket, gaya po ng, halimbawa, natalo ka sa Binili mo isang yan? laban. Di porket talo ka na. Yun po, sabi ko, sarili ko, di porket talo ka na. Di porket natalo ka na talaga. Di pa pwedeng lumaban ka ulit. Kaya po yun, laban. Ayun po, para sa akin po, talaga madami po ako natutunan sa bahay ni Kuya. Yun po, unang-una, Pinapatay mo? pakisamahan po yung mga kapwa-tao at makinig ng mga ibang suggestion po. Hindi lang po, kasi po ako dati talaga kung anong gusto ko po talaga yun. Minsan hindi po ako nakikinig, may ganun din po ako minsan. Pero yun nga po, madami din po ako natutunan kasi po, kumbaga, madami pong challenge na ginawa po namin lahat, housemate. Kaya yun po talagang yung mga suggestion po ng tao dapat makinig, dapat meron kang tenga na makinig muna bago kumbaga yung suggestion mo, makinig mabuti sa tao kung anong sinasabi at pakisamaan yung tao at yun po, lumaban. Yun po, kahit maabot mo yung point na gusto mo, dapat hindi ka nagiging kampante ba yun sa Tagalog? Nagiging kampante at dapat next stage, yung pangarap mo, dapat iniisip mo palagi na yung focus o maabutin po ba next stage na hindi magiging kampante po. Yun po yung talagang natutunan ko po sa bahay ko yan. Thank you po. Good job. Lance? For me, ang pinakamahalagang natutunan ko sa bahay ni Kuya is, yun din po, same po kay Jem and Shoichi, yung sa pakikisama po sa mga tao, dun ka magiging leader and a good follower at the same time. Kasi may times na, you can lead, you can give suggestions, parang ikaw mag-step up bilang leader. Kahit ko sa bahay ni Kuya, di ikaw yung task leader, pero may times na pwede ka talaga mag-step up, mag-lead sa mga housemates mo. Pero at the same time, may times dapat na pakinggan mo yung iba, mga suggestions. Kasi sa buhay po talaga, malaking tulong po talaga mga suggestions ng ibang tao or mga opinion po nila. Kaya yun po yung mahalagang natutunan ko po talaga. Thank you. Very well said. We are down to our last two questions. Ang susunod na magtatanong ay ito talagang tutok na tutok din. Thank you po. My question is, what are your expectations now that you're outside the house? Kasi may mga former housemates na nakapasok din sa teleseries, kadena ng Ginto, meron na rin nakapasok dyan. And of course, some of them, sa may iba, basta marami na, iba-iba sila ng career na tinakap paglabas sa bahay ni Kuya. And we all know that when you go inside the house, instant talaga na popular ka when you go out. So, what are your expectations? Meron bang, may mga offers na pa sa inyo? Or... Di ba guys, pinag-go-see na kayo? Yes, some of us. Yeah? Si, Mama Bear, pwede na ba nila ikwento yun? Huwag mo na. Or si Mama Bear ang sasagot. Si Mama Bear na lang. Hi, Mama Bear. Hello po. Thank you ha, Apo, Daniel. apo. Okay. Of recent, the boys did the guestings for GGV. In the future, there are schedules already for Magandang Buhay and Tonight with Boy Abunda. But aside from that,
they'll have to go through the usual rounds of COSIs, of which hindi pa nakaschedule for this week. It's set for next week, but aside from that, there are also talks with, we had a talk with Direct Lauren on what we see the potential in them and what are their strengths. So it's like hindi lang basta parang sige i-deploy natin. Dapat kasi alam nila kung ano yung papasukin nila, kung saan sila magaling, at kung let's say hindi lang isang aspeto ang kailangan nilang pasukin. They'll have to go through the rounds para that makes them holistic individuals. So right now, it's just a matter of guestings on television. There are in the work small shows, and then you'll see more of them. Okay, thanks. Thank you, Mama Bear. In fact, yung GGV this Sunday na ipapalabas. Sobrang aliw ang inyong guesting doon. Okay, I have Ganyan. one more question. Okay. Syempre lahat naman kayo, boys, dito. You guys have someone in mind, like ka-love team na gusto niyo. Syempre, we all know na pagka lumabas kayo ng bahay ni Kuya, meron mga naiwan sa loob ng bahay ni Kuya, parang mga, hindi ko alam, crush, ganyan. Or even outside the house, meron ba kayo mga gusto maka-love team, like, you have Catherine Bernardo, mga ganyan. Meron ba kayo in mind? Someone in mind? Lance? Sino gusto mong makasama? Or makapareha? Yeah, sa mga upcoming like teleseries, Yeah. ganyan. Or pwede rin naging housemate mo? So talagang sa showbiz industry, di mo naman talaga hawak kung sino i-prepare sa'yo. Talagang open naman po ako kahit sinong gusto kong makatrabaho. Open naman po talaga ako sa lahat ng choices or options po. Pero gusto ko rin po sana makasama actually lahat po talaga ng housemates gusto ko makasama sa isang teleserye po. Safe answer yan. Pili ka lang. Isa lang ang kailangan ko. Or kahit hindi housemate, kahit yung, Yes. yung crush mo talaga. Sa industriya. Aside from Bigs, of course. Siguro gusto ko pong makatrabaho si Ate Eliza Soberano po. Kasi idol ko po siyang umarte. Yun po, idol ko po siya sa mga girl po. Mga leading lady po, Eliza Soberano po. Okay, Liza. Yes. May tanong. Showbiz crush. Opo, ano po, yung, kumbaga po, yung love team po ba yun? Or gusto ko po makatrabaho sa like actor? love team. Love Love team, team ano? talaga. Love team? Ano yan? Yun po, siguro po gusto ko makatrabaho po si Ian. Dahil, yun nga, nung nandun po ako sa loob ng bahay, yung first week po ng, dun po sa, sa acting, kung na pinagawa po sa amin ni Kuya, talaga nakita ko po sa kanya yung potential po na marunong din po siya mag-acting. Kaya yun po, gusto ko din po siya maging makatrabaho po sa bilang actor. Kaya yun po, gusto ko po si Ian po. I have one question for you. Nakita na kayo ni Yamia. Opo. Okay, how was the meeting? Wala naman, kumbaga parang, hi, hello. Sorry. Fumiya. Opo, nakausap ko na din po. Okay. Opo. You guys are both from Japan, right? Yes po. Tsaka po ni Kaori po. Kami tatlo po. From Japan talaga. po. Opo. Si Kaori, ayaw mo ka-love team si Kaori. Ayaw talaga yung sagot ko na gusto mo ba siya makalove team ka? Okay naman po. Opo, kahit sino naman po. Katulad po ni Lance, kung sino po makatrabaho ko po sa showbiz, wala naman po akong pinipili. Kaya yun po, kung makakatrabaho ko po si Kaori, edi, opo, go lang po. Okay. Opo. MJ? Thank you po. Dalawa po sa pinagpipilian, kundi ko pa alam. Wow! Wow. Hirap.
Si Jem or James Reed. De, joke lang po. Si ano? Jem or si Jem? Words ba? Yes, yan po. Sino si Jem? Jem or Pia Words ba? Sino Jem? Love team po. Love Team team kami. Love team sila. Love team. Ayan. So, Pumia at yan naman po. Bakit si Pia? Wala naman po, crush ko po si Ate Pia. Marami po akong crush ng showbiz. Madami. Sino pa yung mga sa... Okay, Mitch? Like Lance said naman, parang it's just for work. Tapos kahit sino naman kapares ko, okay naman para sa akin. Pero para sa na yun, focus lang muna ako sa sarili ko. Para, maging, yun. Julian. Anong name mo? Basta focus muna ako sa sarili ko. Pero showbiz crush. Gabi mo. Showbiz crush. Wala ka dyan, dami. Top of mind lang. Pero po si Bea Alonso po. Bea Alonso. Good choice. Alfred? Labas ako dyan. Siguro po kung sa trabaho, love team, siguro po ang pipiliin ko yung pinakang gusto ko po, si Ate Vice. Kasi parang po, kung love team po, kasi parang gusto ko rin mahawa nung comedy po. Parang gusto kong mahawa nung talent niyang comedy. So parang siya yung gusto kong ka-love team sa kung ano man teleserye, kung magkakameron po kami. Yan po. Okay, and Jam? Love team. Yun po siguro sa lahat ng hindi ko po yun inaasahan. Kung magkakaroon man po, hulog ng langit yun. And then, siguro yung concept nun, mataba yung lalaki, tapos yung babae, ganun, kung love team po. Kung iisipin ko po siguro si ano rin. Crush ko si Ate Liza din eh. Liza Sobera. Gainiel? I'm gone. Thank you so much. Thank you so much. Bye. Thank you, Gainiel. Our next question will come from a former beauty queen then. Ayan, no other than Michael Bix Almasa. Go, Michael. Wait, ang unang tanong ko para kay Sir Rain. Sir Rain. Serene? Go beauty queen. Sige, shoot the question. Kasi marami nagtataka, bakit nawala yung camp starhan sa PBB Otso? Parang we really wanted to focus on the house kasi pagka may dalawang bahay kasi parang it's hard to focus on so many star dreamers so we wanted to focus on just one house. And Tama naman, Sir Marcos? Sir Marcos. Well, it was also a decision kasi nga we were on the third batch already, so we wanted to offer something new. Kasi nga, 1 and 2 had the Camp Star Hunt. So, itong mga batang to, madadaldal kasi sila eh. So, parang feeling namin mas may magic pag pinagsama-sama talaga silang lahat. So, that was a conscious decision on management na to give something new for batch 3. And how did you decide kung sino yung ilalagay sa batch 1 and sa batch 3 ng mga teams? We had a final casting around October, and we knew naman na the format, which was it would have 4 batches. Lahat naman kasi na final cast namin are really great teams. So parang kahit saan mo sila ilagay, whether sila ay naging batch 1, parang feeling namin magbibigay talaga sila ng content. So it was not, hindi talaga siya, wala siyang science. Kumbaga parang we knew na itong mix na to ng batch 1 would work, then batch 3 also, ganun din. So wala siyang formula. Okay, thank you. And may tanong ka, please? Pero ang galing, di ba? Kasi interesting mix. Okay, go Bix. And next question ko ay para kay Alfred. Alfred, since di ba nireveal mo na magkakaroon ka ng baby, so paano mo yung pinaghahandaan? May work ka na ba? Paano yung support ng family mo? Support. Ikaw, willing ka sa support. Yun po, sobra. Pero nung nalaman ko po talaga na magkakameron ako ng baby, so yun po talaga nakakalungkot, natatakot kasi talaga yung trabaho ko. Opo, talaga nakatakot.
Kasi first time ko po talaga yan, di ba? So yun po talagang, kasi yung nakakatakot kasi yung trabaho ko as delivery lang po. So iniisip ko rin po kung sasapat ba ito sa isang pamilya or what. So yun po. So nagpapasalamat naman po ako kasi may nagbukas po sa akin ng pinto dito po sa showbiz industry. So kung ano pa man yung magagawa ko dito, so ibibigay ko po talaga kung ano pa yung magagawa ko, yung mga kakayahan ko, so ilalabas ko na lang dito. So talagang igagrab ko na lang yung mga opportunities para sa akin. So yun po, grab the opportunities na lang po para sa mga bagay-bagay. Kamusta na yung pagbubuntis ni GF? Yun po, sa ngayon po, medyo malaki na po yung tiyan niya. So parang 6 months na po ata siya. So parang September po siya mga anak. Paano yan? Kunwari magkaroon ka ng love team, hindi ba siya magsiselos na may ka-love team ka? Hindi naman po kasi napag-usapan naman po namin yan kasi sabi ko naman sa kanya, dito kasi magulo yung buhay. So sana maintindihan mo kung ano may ginagawa ko doon. Sana maintindihan mo kung ano ba yung ginagawa ko kasi para naman to sa baby, para naman to sa kinabukasan natin lahat. And next naman para kay Mitch and Lance. Daming baon. Kasi during your stay sa house, may mga lumalabas na retrato na magkakalala na kayo even before maging housemate sa'yo. So konting paglilinaw lang doon na magkaibigan na daw pala kayo bago kayo maging housemate. Kami po ni Mitch, we have the same manager or handler po. So, yun, magkakilala po kami pero never po kami talagang umabot sa point na very super close friends po talaga. Talagang magkakilala lang na, talento ni Tito, ganon. Tapos, yun, actually, friends po kami. Tsaka may point na nagkasama rin kami before the season started. So, we got to know each other naman din. Pero hindi naman po yung ganon talagang kalalim na pagkakakilala po. And, Yeah, same lang. okay. Ayun, para kay Lance, no? Ano masabi mo na parang ikaw daw yung set Fedelin ng batch na to na maski hindi naging big four, parang magkakaroon ng maraming projects. Ikaw yung nakikita nila magkakaroon ng maraming proyekto sa batch na ito. Flattered po kasi yun naisip po yung mga tao ng ganun. Pero for me talaga, hindi po siya basta-basta lang darating sa akin. So kailangan po talaga paghirapan yung mga bagay-bagay. Kumbaga kung pwede, mag-workshop po ako para mas ma-enhance pa po yung skills ko. Tsaka yun, talagang go sis, gagalingan lang po talaga para hopefully magka-project rin po. Thank you. And para kay Shuichi, ano yung makaramdam mo kasi nung mga unang nominasyon, sunod-sunod na nominado ka, ano naramdam mo ba na parang ayos sa'yo ng housemates? Yun po, sunod-sunod po yung nominado po sa akin. Pero yun nga po, tanggap ko naman po kasi yun po, yung dahilan po na, alam ko naman po yung dahilan kung bakit po ako naging nominado. Kumbaga, katulad po, kung na sinabi mo ko po kanina na medyo nahirapan din po ako pakasamahan yung mga ibang housemate. Kaya yun po, pero talagang binigyan po naman po ako ng pagkakataon na manatili po ako sa bahay ni Kuya. Kaya nagpapasalamat din po ako sa lahat na sumuporta sa akin para i-continue po yung pagkakataon na matutunan ko po yung mga bagay-bagay po. Thank you po. Alam mo, parati kitang binoboto. Kaya nang nalungkot ako kasi hindi ka lumaban sa big jump. Opo. Sayang. Ay! Wala pa. Uy, gusto ko talaga sila. Thank you po. Thank you so much.